Mara ako pinagkapintas din ito na. Mara ako pinatak mapatay ba? Hindi natak mapatay ka 21 ka dapat na lang. Ano, napalaga na? Ha? Napalaga na? Ha? Napalaga na? Ay, magpapalaga. Hindi, batse. Batse. Dapat sa pamilya, pag ano yan. Sige. Tatay, magpupuan. Ano tayo? Nadudungag yung susugo. Dapat. Ay, naman. Ano? Yung tapos atong mga adik, yan ko na pinaka pintas ko na tanawan. Ano man at sinusugo ay masuya naman. Ewa ginuwad. Tarag, ano sa kligin, ilagin palting jackpot. Ay man nga muli ka na ato kagad. Ma'am, nagutik, bagalagin lapsot. Ano man na Nakatabay kagad yan tayo. Ano man na po kubragon. Alam gad. Ay, tagyapi ka matigbas tayo tara. Adi, tay. Umulpot na nga nga bata nga pud tatay. Pipit ko sang ko tira. Tusang ko balitaw. Pipit ko sang ko ba daw? Tinuod na balit. Pipit ko sang ko gudlay akong gudit pila ka mapintas niya. Tanawan. Pero natak na batay tira. Pero Abay, di na. 20. Kabay ulo tira nga duha. 22. Yan. Daw, pipit ko sang ko gudin tiyo. Pay liyan gud la tira. Basta na tira makadik. Pipit ko sang ko gud. Tayo, tay. Pipitusan ko ito. Ay, matimopod. Ha, matimopod. Ay, sabi ko ng tatay, kalbo ba nito? Kalbo pa rin, kalbo. Kalbo ba nito? Aman nila. Oh, tayaman tayo na po. Kalbo man nito. Kalbo. Kalbo. Dito maato. Inero doon nagkuha lang. Man, naliputa. Ini. Oo. Kalbo man nga nito niya tatay, kalbo. Dito mapalagaron. Ay! Bakit? Putang ina niya. Ano, ginambog ka kanina? Dami lang ang taplawat niya. Papatahay tayo. Sige, balutad. Kanina, papatahay tayo. Kumano na po sa tunga pa rin. Namin lakad to kayo. Ay, madala, paksa mo. Ay, papatahay tayo. Dili kayo sa kanina. Amo to yung nagmaisip sa kanya. Bakit hindi nakamutay makalabing-labing ni nanay? Ay, lahat ito, nanak ka pa man. Baiti ko niya. Baiti ako niya batay. Baiti ko nung kulot na balak. Kaya ako nakasabay lakad to. Kaya mo to. Nagdadags ka sa Ato pa mo sa lala na. Tira ka to. Ayaw lang. Mau pinawar ka na, pi. Mahalat niya.